sigato dalisan. Siri ka sa atong gisgitan ng pagkahiay. Cebu City ang lugar, di kailangan magnilalis. Musabay paghinay-hinay, diri sa baang dalisay. Kay gahit panisaga, murag sigato dalisay. Uy, boy patik. Marika, boy patik. Ikaw mo puyog duha, mura mo managuyog. Kaya ba? Ikaw makalata, makarugga na kay singa na mo diya. Na. Oh. Ato na mo si Lord. Berita ng lata, boy patik. Ano ba? Kuya ni. Ate kita na mo, dito sundo ka putban. Ilaw ka buaya. Sige. Kalibo kong watlaw ko. Oh, kalibo ni oras di ay. Yan kita. Good. Okay na may patik. Okay. Good. Ah, singa na to ha. Ako yun na, tanawan niyo sa pagkukuha ko. Yung sa Busban, uy. Ba? Mana ko ito ninyo? Ba man tanan? Amo ko na, pisingin ka na ninyo, be. Para makakita ko sa inyong agi. Ikaw ready na ba? Ikaw una, be. Uy, patik! Paparong balik, be. Ha? Ihop, natin magulong ka. Sama ka. Ato ko. Ikaw makitawag. Kapoy ni trabaho eh. Patik! Ayun ninyo ikagod pandi ko si pamunit ani. Patik! Ina po, dito na. Berita. Ay ikahon na ba? Ano pagulbol niya, boy? Patik! Kapoy kayo eh. Kapay putang na diha kayo ba? Ilaw kas bayar ron na. Sige na. Hindi ko malaban mo. Yawa na. Ay, lagot na boy patik. Ayaw pa ikasunod. Ano ba tarong nga anak. Tara. Ikay target ya ron na. Ako ko na suway ani eh. Ay, okay na. Okay na. Sige na. Good. Okay, sige ko ninyo be. Ikaw ra ga. Ano tumba? Kita yung sa lamigas. Ano tumba? Lamigas. Kahit mo kanina Busban. Hindi ko ano kayo. Lagi may talent na. Sukip siya. Tagpo sa lamigas. Yaging lamigas. Hindi kita po. Yagit ka. Kamu ba? Ano na problema ni unsa ba kay mo? Wala ra Busban. Amo naman to. Amo ra. Wala ra Busban. Lingaw ni Busban kay lingaw kay mo. Lingaw kay una. Uy, tawo dia bung. Kamu ba kanina ra kay mo sikat siya? Unsa may problema ninyo? Wala ra Busban, wala ra. Bigas pa. Bigas sa tumba to. Lata ka to, kuang lata ko, kuang lata. Butas yung ulo ha. Boss! Laik ako tiyan, boss! Ika lang! Boy, patik! Hali na! Yan ang ginawa mo tradisyon. Utang mo na kamuto sa buong grupo. Kung usang ka kaisog, sukto ni mong kaisog. Hindi ka mo kahi. Basta mo kahi ka. Ilaw ko sa buhaya. Paglihok niya. Boy, patik! Baan? Ayaw pa minawa. Ikaw na sa Joker na sila. Ah, di mo na kadot nako. Di ako bili mo mo. Oh, yeah. Kaysa Busban, maigo na mo na Busban, basig sayop pa na, maidjati mo na. Okay ra, tagsaray libre na. Hindi ko kay Ghost lahat na. Teacher mo dyan. Patay. Ano yung importante? Tanawa ninyo, sa ako ni Pagtumba. Pamutay, nagtaod man kung wala kaigog tao ko. Tagsaray sipya ka ni. Sa ma-headshot na Busban ha. Di kayo maigo ang lata ni. Ito yung tao ni. Patay. Dili pa ko. Eh, gabi batik! Singot. Bus! Ako lagi gusto kita tira lagi, bus. Gusto kayo matira, eh? Oo. Wala ka katira, eh? Wala. Gusto kayo mga bata? Wala pa. Tira na. Sige, tira. Gusto ka, kira bas? Sige, tira lagi. Panga ka na mo, doy. Ay. Bus, asa mo, bus? Sabi boss, Papiyaan niya, boss, ay. Ginagagayaan niya, boss.
Pila ba na? Kumusta mo itong negosyo nito, Juan? Agaw? Beli magaw. Alam ko rin nagpahihog dali. Mo gina yung mga lindag ba? Karon maraki ba? Ilang na rin. Ano eh? Ay, si Baruda, panglingkod mo. Sorry, ikaw. Dala ko, nag-monitor ko karoon ito sa hospital. Mga nang wala ko niya sa hideout na to. Nag-monitor ko sa negosyo na sa Rose. Ipang-check na ko ng income na nasulog na Rose. So, nakita na ko na yung commission dali. Nagko ka itong mga kwarta. Kana. Ay, binasa kasino. Kana ba dito? By the way ba, ano ang walihan to sa itong hideout? Kanila giba. Paabot ko nimo to. Galagos mga buhayan to rito. Tapos, badal. Busy dagan. Jug manawag na badal sa... Siyempre, mga kliyente na ko sa luwas. Kanya, ang ako dai. Go. Ay, kamala ko. Go. Kay... Ikaw ang kinalasan ni Sindan, you know. Kaya ganin mo, 40 million. Klaro ha.